What's up guys? Welcome to my YouTube channel. For today's vlog natin, meron isang kaibigan na nagpapabenta rito. Isang magandang gawing bulugan. Ito, kung nakikita nyo dito sa aking likuran. Tara, ipasisilip ko sa inyo. Sa halagang 12,000, meron na kayong gagamiting magandang bulugan. Yung subscriber natin na nagtatanong kung meron tayong available na halagang pang 12. Eto na po, sir. Tingnan nyo kung makakursunadahan nyo. Ayan o. Isang Anglo-Nubian ang ating kambing dito na pinabibenta ng ating isang kaibigan. Ayan. Tara, samahan nyo ako. Ipasisilip ko sa inyo.